So guys, good morning. Punta tayo ngayon sa simbahan. First time. Happy Palm Sunday. So, ready na ako. Let's go. Ano nga guys, fresh na fresh. First time ko magsimba after 2 years. So, yan natin. Check lang natin ating mga gamit. Sana hindi malamit pa. Gamot natin ng jacket. So guys, so yun nga guys, ito ngayon tayo. Time to go. Medyo madilim pa. Kakain ko na lang guys para malapit ang naman. Exercise na rin para save ng fuel. Good morning guys. Good morning guys. Yung yellow rin ang hangin natin. Also, this kaling ko lang guys para hindi ako nahirapan mag-parking. Madali lang mag-parking. Pero mas masarap magkakad. Ayan ang MRT. Yan. Diba? Happy Palm Sunday guys. So, start na ng Holy Week. Ayan, meron na palang ano dito. Pink. At ang sila rin ang MRT. Ayan ang 3 stars. Good morning. Ayan, may swing na pala dito. Open yung swing nila. May nagtiwan ng gamit. Basta. Happy Palm Sunday guys. So, this is the day when we start the Lent. Actually, ba't nagmas ako? Actually guys, kung nasa open air ka, pwede ka na di magmask. Kaya yan,
face reveal. Doon lang tayo magmamas pagdating sa pagpasok sa simbahan. Kailangan eh. Kapit tayo. It's okay. So, ayan na po ang simbahan. Holy Trinity Church. Yan, ang haba pa ng linya. So guys, first time po dito. Tignan lang natin kung paano. Sabi nila ID lang daw eh. So, okay. First time ako magsisimba after 2 years. Let's go. Hindi ko alam kung ano yung kailangan. So guys, this time nasa loob na po ako. Pasok na ng simbahan, so magsisimula niya misa. Today is Palm Sunday, the start of the Holy Week. It's time us to reflect our sin and acknowledge the presence of the Lord, especially kung ano yung sinagpabisya niya sa atin. Yun nga guys, tapos na ako nagmisa. Ayan, ang church. Hindi na ako hindi na ako nag-video sa loob kasi pwede naman, kaya lang makakain. So, thanks for watching guys. See you. Happy Palm Sunday. Bye. So guys, don't forget to like and subscribe my channel and click the bell button below for notification. Thanks for watching my VisLog.